Hi mga mamshis! Handa na ba kayong mag-amoy kilikili ngayong araw na to? Magluluto po tayo ng sinigang sa bayabas sa tilapia. Ayan, para sa mga rekadong gagamitin, okra, kamatis, sibuyas, syempre po, ang ating bayabas, dapat po hinog na bayabas. Or kung wala naman po, pwede pong instant sinigang sa bayabas mix. Of course, huwag natin kalimutan ang ating tilapia, patola, siling haba, at para sa mga pampalasa po, meron pong asukal at patis. Tara, simulan na natin!
Ang sarap! Naman! Mga mamshis, para sa videos ng mga pagkaing madaling lutuin at swak na swak sa budget, please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Thank you for watching!